Ayab ti panagdaydayaw. Tatati Diyos, dinggin nyo tinaimbag adamag. Nga mangagmiti awis si Diyos kada kami, amapan kay ti lugar ang nakabutbutay nga papanan. Tatati Diyos, agtalag kayo iti ayat ti Diyos, kan iti karina ng agnanayon nga adda isuna akadwa tayo. Adda kami ditoy tapno mapabilag kan mapabigsa ti pamatimi. Tapno madan kami tinamnama mabalinmi iti agsadag iti naayat nga ima ti Diyos. Kararag tayo. Apo, umasideg kami ken ka. Nga siku ko pambaba, Apo. Nga ilukat mo, Apo, iti puso mi. Lukat mo iti panunot mi, Apo. Tatanga aldaw, sika, Apo, iti pagyamanan mi, Apo, nga sika nang tedtibiyag mi. Giyamang kami, ti barungag sapa, barunga pigsa, barunga kapanunutan. Apo Diyos, italat mi kan ka, daytoy nga aldaw, daytoy nga worship, Apo. Apo, bendisyonam iti anak mo nga isuti, mangiburay, Apo, iti sasaom. Apo, tulungan na kami, nga ma-feel mi, Apo, dagitoy nga mensahe, nga isu, Apo, iti balunan mi, Apo, iti panagbiag mi, panagpagnamoy, ditoy nga lubong. Kaasyan na kami, kat pakawanin na kami ti amin, nga nagbasbasulan mi. Apo Diyos, kurang pa'y Apo, dagito yung aramidin mi. Iti kinamagayat mo kada kami amin. Kurang Apo, iti panagsirserbi mi pa'y Apo. Lord, hana kami nga baybayan, kat pakawanin na kami, iti amin nga nagbasbasulan mi. Tulungan na kami Apo, nga mapabaro iti kapanunutan mi, kastamot, Apo, agito'y ugali mi. Tulungan na kami ngagpakumbaba, tulungan na kami, Apo, nga marik nami, Apo, nga sikalang ti agkontrol iti biyag mi. Lord, bendisyonam, daytoy nga aldaw, daytoy nga worship service. Kastamot dagitoy kakabsat mi, iti online, bendisyonam met, Apo. Apo Diyos, tulungan na kami, kat sika, Apo,
iti mapagyamanan mi awan sa bali. Dagitoy Apo iti kararag mi itinaga ni Apo Jesus. Amen. O Diyos, ya'y langit, dayawen ka, pagayang ka di, isu ti dungken, pagayat ang laeng pagbiagan mi, kasi ja'y langit, dito'y daga. Item kadaka, ikaraonas, pagtaraon mi, iti inaldaw, pakawarena, kamti basul mi, pakawanen mi, met padami. Adut suliso, idalanakam, pasarakana, kam kinadakes, di pagayam na, nakabalingken, dayaken ka, kukwam amin. Good morning! Naimbag nagsapa kada tami kakabsat. Magandang umaga po. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahil ito'y daw nga naramit ti Apo agragsaken agrambak tayo. Mga kapatid, Pebrero na po. Love month. Buwan po ng pag-ibig. Matanong ko nga po kayo, sino po dito ang in love? Pakitaas ang kamay. Mga in love? Ay, ba't ko kunti? Inuulit ko, sino dito ang in love? Taas ang kamay. Mayroon akong kakilala dyan, hindi nagtaas ng kamay. Pero, balita ko in love. Bulan iti ayat. Wow! Bago ang lahat, kilalanin muna natin yung mga for the first time, sa unang pagkakataon ay kasama natin sa pananambahan ngayon. Actually, yung isa nag-acolyte na nga eh. First Sunday pa lang yun, acolyte na. Talaga naman. We have Sian LG Nakamura. Ayan, dito anak. Yung acolyte natin kanina, si Sian Elgin. At kapatid niya to, kuya, si Seiji Caleb. Diyan lang anak, diyan lang sa baba. Seiji, anak. Samahan mo si Ading. Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Harap kayo sa kanila. Sinong gustong sumama sa kanila dito? Rosita, meron ba? Bago, Bago, si Dea. Ooh. From
talaga naman. Dala siya ni Ate Au. Amen. Meron pa po ba? Sige, habang sila nandito, tawagin na rin natin lahat ng mga birthday celebrators. Batiin natin sila na happy birthday. We have Naomi Castro, Efren Legaspi, Dorcas Marcelo, Joan De Leon, Elisa Lucena, Maria Socorro Tuazon, si Nanay Maring, Oscar Valencia Jr., Rovelyn Llano, Yoli Manonog, Alexander Valido. Asan si Sander? Sander, halika dito anak. Nadia Aslam, Ernest Aquino, asan si Teacher Tess? Marites Asuncion, ay nasa Pangasinan. Dani Katabili, Mary Rose Tira, Mirna Manjares, Lynn Verman, Rodrigo Caligia, Charmaine Valenzuela, Divina Gracia de la Cruz. Si Ate Divina to? Lucille Artificio, Dr. Nanette Reyes, Jessan Calalang, Nimia Tablizo, si Buntis, Dorcas Marcelo, Emil Janco, Mark Daniel Mejia. Meron pa po ba? Mark, dito ka anak. Usually, nasa Aldersgate si Mark, kaya lang dahil kasama siya sa media team ngayon, kaya kasama natin siya. Ayan. Yung mga nagdiriwan ng wedding anniversary, meron po ba? Yung planong mag-wedding anniversary sa date na to. Sige, kung wala na, please extend our hands. Let us extend our hands toward them and let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ang mga kapatid na to na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan. Ganon din ang mga kapatid na nagdiriwang at magdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito, si Xander at saka si Mark. Panginoon, dalangin ko, ibus mo ang siksik, liglig, maapon na pagpapala sa kanila. Sila na for the first time kasama namin sa panambahan, pati na rin yung mga magdiriwang ng kanilang kaarawan. Pakinggan mong kanilang mga panalangin. Iparamdam mo sa kanila na kasama kanila lagi. At ang simbahan ay laging nakakaalala sa kanila at kasama din nila sa bawat lakbayin. Muli, salamat sa buhay nila. Salamat sa presensya nila. Salamat dahil kasama namin sila sa paglalakbay patungo sa kalwalhatian. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you, God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Pwede na kayong bumalik sa inyong mga upuan, mga anak. Ayan. Sige, para sa ibang mga paalala sa atin. Mamayang 12:00 po ng tanghaling tapat, magme-meeting po yung core group ng ating council kasama ang ilang mga kapatiran para sa isang gawain na kung paano natin ipagpatuloy ang ating Rebuilding the Temple Project. Sa CE room po ito. At sa Sabado po, ganap na 8:00 na umaga, gaganapin ang Northwest Metro Manila District Workers Love Fellowship and Workers Meeting. Sa Santa Mesa, UMC po ito gagawin.
February 8, sa darating na linggo, alauna po ng hapon, ito po yung ating church council meeting sa Holy Club, kung kahit lahat po ng kasapi ng konseho ng iglesia, lahat ng officers ng council, please po, niimbitahan ko kayong dumalo sa ating pagpupulong ng church council sa darating na linggo, alauna ng hapon. And then, February 10 and 24, alas 3 ng hapon ng ating loading station. February 15, ito po yung National UMYAF or National Mayam Sunday with Special Offering. And then sa February 15 and 22, ganap po na alas 12 ng tanghaling tapat. Feb 15 and 22, ang Nominations Committee meeting sa Admin Pastor's Office po gaganapin. Inulit ko po, February 15 and 22, magmi-meeting po ang Nominations Committee sa Admin Pastor's Office at 12 noon po. February 18, ito po yung Ash Wednesday worship with the imposition of ashes. Simula na po ito ng Kwaresma. Gaya ng ginagawa natin, alas 8 po ito ng umaga ngayon, dati alas 9, pero ngayon gawin natin alas 8. May worship po tayo dito sa simbahan. Pagkatapos po ng worship natin with the imposition of ashes, lalabas po tayo. Ako dito pupwesto, si Pastor Edwin, siguro dun sa may gate na kabila. Maglalagay din tayo ng abo sa mga dadaan sa tapat ng simbahan. At iniimbitahan ko po yung mga street evangelists natin na sumama kayo para sa ganun na may kasama kaming manalangin para sa lahat ng mga dadaan at magpapalagay ng abo sa kanilang noo. Ito po yung simula na ng ating Kwaresma. February 18. And then March 1 and March 8, ito po yung mga pre-charge conferences natin. Kasi ang church conference natin ay sa huling linggo ng Marso, pero dapat yung March 1 at March 8, gagawin na natin ang ating pre-charge conference para sa March 15 at March 22 ay ma-refine na natin lahat ng reports at by March 22, isubmit na natin kay DS yung ating church conference report in time for the March 29 na church conference. Ito lang po yung mga paalala sa atin. Kung may mga iba pa pong mga announcements, antabayanan po natin ating mga Facebook accounts at mga chat groups. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Tinatawagan ko lahat ng mga bata na pumarito sa harap upang kayo'y maipanalangin. Sige po, i-extend po natin ang ating mga kamay. Aming Diyos na aming magulang, kayo po na nagbigay buhay ng mga batang ito na nasa aming harapan. Sa sandaling ito, Panginoon, amin silang itinataas sa inyong harapan. Nagpapasalamat, Panginoon, sa kanilang buhay. At salamat, Panginoon, sa inyong paggabay sa kanila sa bawat araw. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na pagpapala niyo po sa mga batang ito, sa kanilang paglaki, sa mga magulang, mahal nila sa buhay, Panginoon, na iyong tinawag upang sa kanila ay umaruga, magturo ng iyong salita, at maging ang iglesyang ito, Panginoon, na instrumento, Panginoon, para sila ay lumago sa espiritual na aspeto ng buhay. Pagpalain niyo po sila, ang kanilang kinabukasan, ang kanilang mga gawain, ingatan, Panginoon, sa lahat ng oras. Kayo po ang yumakap sa kanila sa bawat araw, O Diyos. At patuloy pa, Panginoon,
naming ipinagkakatiwala ang kanilang mga buhay. Salamat po sa inyo, sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Ti panakaibasa iti nasantuan asurat kat masarakan iti daan at tulag iti Mikias chapter 6 verse 1 hanggang na verse 8. Dayto iti kununana. Dinggin nyo ti darum ti Apo ang maibusor iti Israel. Tumakder o Apo ket idatag mo ti pambabasol asaksyan dagiti bantay ken dagiti turod. Dinggin nyo ti managbasol ti Apo, da kayo abantay, da kayo nga agnanayo na pondasyon ti daga. Idarum ti Apo dagiti tattao na, at da kaso na ang maibusor iti Israel. Kuna ti Apong, tattaok ama aya iti naaramid ko kada kayo, kasano ang nagbalinak adagdag senyo, sumungbat kayo, irwar kayo ijay Ehipto, winayawayaan na kayo iti panakatagabuyo. Imbaon ko dagiti da Moses, Aaron, ken Miriam, amang ipangulo kada kayo. Tattaok, lagipin nyo ti panggep iti balak nga ari iti Moab, nga aramidan kada kayo ken asumbat ken kuana iti Balam nga anak ni Beor. Lagapin nyo dagiti napasamak iti dalan manipod syudad ti Akasya, aging gana ijay Gilgal. Lagapin nyo dagitoy ket mabigbig nyo no anya ti inaramid apan nakaisalakan kada kayo. Anya iti itud ko iti Apo a Diyos ti langit, inton dumatag nga agdaydayaw ken kuana, mangituguta kadi kadakidi kasayaatan nga urbon iti baka, Apo urak akas daton ken kuana. Daytoy iti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo iti panakibasa ti nasantuan nga Banghelyo. Ti Ebanghelyo segun ken San Mateo. Nag-preach si Jesus sa bundok. Nung makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at saka umupo. Lumapit ang mga disciples sa kanya at nagsimula siyang magturo sa kanila. Blessed ang mga taong walang inaasahan except ang Diyos, kasi ang kaharian ng langit ay para sa kanila. Blessed ang mga sobrang nalulungkot, kasi pasasayin sila ng Diyos. Blessed ang mga may mababang loob, kasi mamanahin nila ang daigdig. Blessed ang mga nagugutom at nauuhaw sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, kasi bubusugin sila. Blessed ang mga maawain, kasi maawa ang Diyos sa kanila. Blessed ang mataong malinis ang puso, kasi makikita nila ang Diyos. Blessed ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, kasi tatawagin silang mga anak ng Diyos. Blessed ang mga inaapi dahil sa pagsunod nila sa kalooban ng Diyos, kasi para sa kanila ang kaharian ng langit. Blessed kayo pag ininsulto, inaapi at pinagbibintingan kayo ng lahat ng uri ng kasamaan na di naman totoo dahil sumusunod kayo sa akin. Matuwa kayo at mag-celebrate kasi malaki ang reward niyo sa langit. Ganito din pinahirapan ang mga prophets na nauna sa inyo. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Ampo Heso Kristo. Cristo que gloria
Igana tayo dagiti puso tayo, iti panagkanta, iti Nax, UMC Ilocano Choir.
Thank you, choir. Good morning. Blessed at the table when broken people meet a broken Savior. Blessed at the table when broken people meet a broken Savior. Mga kapatid, may napapansin ba kayo kapag komunyon? No matter who you are, pastor ka man, choir member ka man, youth leader ka man, lay leader ka man, o bagong salta ka man sa simbahan, kapag panahon ng komunyon, pantay-pantay tayo. Lahat tayo pipila. Wala pong VIP lane. Wala pong Pastor's Express. Wala pong blessed card na pwedeng iswipe para pag swipe mo, ikaw na ang mauunang bibigyan ng komunyon. Lahat tayo nakapila. Lahat may hawak na ostya at cup para sa katas ng ubas. Parang sa karinderya, may pera ka man o wala, pag gutom ka, pipila ka. At kapag umorder ka, pare-pareho lang ang kanin. Karinderya to, hindi po ito sa mamahaling restaurant. Sa komunyon, ganun din. Hindi tayo pumipila para tumanggap ng komunyon dahil tayo perpekto. Pumipila tayo dahil kailangan natin si Jesus. At bago tayo dalhin ni Jesus sa lamesa, dinala niya muna tayo sa bundok. Sa Matthew 5, para ipaalala kung sino talaga ang tunay na pinagpala. Kung sino talagang tunay na blessed. Sa Matthew 5, mga kapatid, ito yung simula ng tinatawag natin na Sermon on the Mount. Ang sermon ni Jesus sa bundok. Sa verse 1, mababasa natin doon na umakyat si Jesus sa bundok. At doon siya nagsimula magturo at ang unang-unang itinuro niya ay kung sino ang tunay na pinagpala. Sino ang totoong blessed? Yung 8 Beatitudes or characteristics or yung 8 characteristics kung sino ang mga pinagpala, hinati ko ito sa 4. At ito yung papag-usapan natin ngayon. Una, blessed are the broken. Verses 3 and 4. Mapalad ang mga dukha sa espiritu. Mapalad ang mga nagluluksa. Sabi ni Jesus, blessed are the poor in spirit. Hindi niya sinabing, pinagpala ang magaling. Hindi rin niya sinabing, pinagpala ang walang problema. Hindi din niya sinabing, pinagpala ang laging strong.
Kundi sabi niya, pinagpala ang marunong umamin na mahina siya. Sa totoo lang, mga kapatid, marami sa atin dito magaling magpanggap. Marami sa atin dito magaling magpanggap. Sino sa inyong mapagpanggap? Taas ang kamay. Wala? Isa. Isa lang? Sige. Tingnan natin. Kumusta kayo mga kapatid? Mabuti? Pinagpala? Okay lang? Actually, kapag tinatanong tayo, kumusta ka? Kadalasan sagot natin, mabuti, okay lang. Kahit sa loob-loob natin, Lord, pagod na ako. Lord, ang dami kong problema. Parang cellphone yan na 2% na lang ang battery pero ayaw pang mag-charge. Sinasabi, kaya pa to. Nang biglang napatay na. Marami sa atin ganun sa espiritu. Marami sa atin nagpapanggap pa rin. Ayaw nating aminin na minsan mahina tayo. Ayaw nating aminin na may problema tayo. Ayaw nating aminin na down tayo. Marami sa atin ganun eh. Ang totoo, lowbat na. Pero ayaw pa rin umiyak. Ayaw pa rin sumuko. Pero sabi ni Jesus, mapalad ang umiiyak. Mapalad ang maamin. Mapalad ang alam na sila'y basag. Dahil sa lamesa ng Panginoon, hindi tinapay ang para sa perpekto, kundi ang tinapay na ito ay para sa sugatan. Ang tinapay, ang katawan at dugo ni Kristo ay hindi para sa mga perpektong tao. Ang katawan at dugo ni Kristo ay para sa mga inaamin na sila'y wasak na sila'y durog na sila'y mahina, na sila'y umiyak, na sila'y may pangangailangan sa Panginoon. Minsan kasi parang feeling natin, hindi natin kailangan ng Panginoon eh. Minsan feeling natin, kayang-kaya natin, strong kaya ito. Kaya kong harapin ang lahat. Sa bagay, kasi sabi naman kasi ni Pablo, I can do all things through Christ who gives me strength. Magagawa kong gawin lahat sa pamigatin ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Yes! Pansinin natin, through Christ, sa pamigitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ang problema sa iba, sinasabi nilang kaya nila pero wala naman talaga silang lakas na galing sa Panginoon. Sinusubukan nilang harapin ang mga problema na sila-sila lang. Yung iba naman, sinasabi, sinusuko ko ito sa Panginoon. Kaya lang, meron namang pagdududa. Hindi naman kompleto yung pagsuko nila sa mga suliranin, sa mga pagsubok nila sa buhay sa Panginoon. Kung kaya't kapag may problema, kala mo, napakalakas sila, umiiyak na sila pero hindi naman sila sumasandal sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, pinagpala ka kapag alam mo, inaamin mo na mahina ka at may kadugtong yun. Alam mong mahina ka at sa Diyos ka lang umaasa. Pinagpala ka kapag alam mo na ikaw durog, wasak, basag, at sa Diyos ka lang nakasandal.
Kumusta po kayo? Aminin natin, lahat tayo may mga pinagdadaan ng pagsubok sa buhay. Pero kung atin itong ialay sa Panginoon, kapag ang ating mga pagsubok, ating mga problema, ating mga suliranin ay ating inihandog, inialay sa Panginoon at sasabihin, Lord, kayo po ang nakakaalam kung paano ko harapin to. Palakasin mo ko. Kapag gano'n ang ating attitude, yung beatitude nagiging beatitude, sasabihan ka ng Panginoon, pinagpala ka. Bakit? Sigurado, yung pag-amin mong mahina ka, wasak ka, basag ka, at hiningi mo yung tulong ng Panginoon, ang kanyang tulong ay nasa iyo. You will be blessed. Amen po ba doon? Ay, amen. Pangalawa, sa verses 5 and 6, sabi, Blessed are the humble and hungry. Mapalad ang maamo, mapagpakumbaba, mapalad ang nagugutom at nauhaw sa katuwiran. Blessed are the meek, blessed are those who hunger. Hindi sinabing blessed ang mayabang. Hindi rin sinabing blessed ang kontento na sa kasalanan. May mga tao na ganito eh. Sasabihin nila, okay na ako. Hindi naman ako masamang tao. Hindi naman ako pumapatay. Nagsisimba nga ako eh. Nagpe-pray nga ako eh. Nagbabasa ako ng Bible eh. Parang isang estudyanteng proud na proud. Sasabihin niya, Sir, hindi po ako bumagsak. Nay, hindi po ako bumagsak. Pasado po ako. Tapos tatanungin ng nanay, anong grade mo anak? 75 po. 75 po. Proud na proud pa magsabi, hindi siya bagsak. Pero ang grade naman, 75. Oo nga naman, pasado. Pasang-awa nga lang. Mga kapatid, sa Christian life, hindi sapat ang pwede na. Hindi pwede yung sapat na. Dapat sa buhay natin, ang panalangin natin, Lord, more. Gusto pa kita, Lord. Ang taong blessed ay gutom. Gutom hindi sa chismis, hindi sa social media, hindi siya gutom sa drama, kundi gutom at uhaw sa Diyos. Kapag gutom ka sa Jollibee, dapat may bayad tayo commercial. Pag gusto mong kumain ng fried chicken, Chicken Joy, kahit traffic, pupunta ka. Kahit umuulan, lalabas ka. At pag gutom ka sa Diyos, kahit pagod, magdarasal ka. Kahit nasaktan, babalik ka. At sa komunyon, mga kapatid, sinasabi ni Jesus, halika, kumain ka, halika, uminom ka. Ako ang iyong pagkain, ako ang iyong inumin. Come. Ikaw na gutom. Halika, ikaw na uhaw. Halika. Ako ang buhay na tinapay. Ako ang buhay na inumin. Halika. Binibigay ko sa iyong aking katawan. Halika, binibigay kong aking dugo. Halika. Pangatlo, sa verses 7 to 9,
Mababasa natin, blessed are the forgiven and the forgiving. Mapalad ang maawain. Mapalad ang malinis ang puso. Mapalad ang mapagpayapa. Blessed are the merciful. Ibig sabihin, blessed ang marunong magpatawad. Pero aminin natin, mahirap magpatawad. May mga iba, sinasabi, itaga mo sa bato. Pumuti man ng uwak, di pa rin kita papatawarin. May isang pelikula, humihingi ng patawad yung isang lalaki. At sabi ng kanyang asawa, pumuti man ng uwak, di kita patatawarin. Or pagputi ng uwak, saka kita patatawarin. Aba, nang huli ng uwak, pininturahan ng puti. Puti ng uwak, oh. Yung iba parang ang hirap magpatawad. Nasaktan, yes. Parang yung kanta, sinaktan mo ang puso ko. Anong katuloy nun? Pinukpok mo ng martilyo. Mga nasaktan ng puso. Minsan may mga tao na kapag makita lang yung nakasakit sa kanila, parang kumukulo ng dugo. Kulang na lang maghormentado. Normal lang, nasa simula, nasasaktan tayo. Normal lang, nasa simula, ayaw natin makita yung nakasakit sa atin. Normal lang, nasa simula ay galit tayo. Pero, wag naman sanang abutin niya ng ilang panahon, ng buwan. Wag naman sana abutin ng taon. It is but just normal for us to feel hurt. However, bilang isang mananampalataya, bilang isang taong may paniniwala kay Jesus sa Diyos, sabi ni Jesus, blessed ang marunong magpatawad. Let us learn to forgive. Sabi ko sa pamilya ko at sa ibang mga kaibigan ko, alam mo, ito yung isa kong pinagpapasalamat. Hindi sa pagmamayabang ka ko. Kapag may nakasakit sa akin, 1 week or 2 weeks, ramdam ko yung sakit. Sabi ko, normal lang sa akin, tao din ako eh. Pero, after that, wala na. Naalala ko yung masakit na ginawa niya, pero yung galit, wala na. Sa akin, hindi totoo yung forgive and forget. Bakit? Kahit anong gawin natin, maalala pa rin natin eh. Maalala pa rin natin, pero kapag naalala natin ang mga yun, wala na dapat yung galit. Wala na yung kumukulo yung dugo. Wala na yung gumagano yung kamay. At kapag kausap, normal. Yung iba kasi, sabi, napatawad na kita, napatawad ko na siya. Tapos kapag kausap, uy, ganda ng ngiti.
Parang wala nangyari, pero sa loob-loob nito, may araw ka rin sa akin. Sabi ni Jesus, blessed ang marunong magpatawad. Pero aminin natin, mahirap magpatawad. May mga sama ng loob na parang old files sa cellphone. Akala mo deleted na, pero pag may nag-trigger, bumabalik. Sasabihin natin, naalala mo, noong 2012, ganito ginawa mo sa akin, ha? Boom! Galit ulit! Pero friends, communion is not just about being forgiven. Communion is about becoming forgiving. Ang communion po hindi yung ikaw ay napatawad na, kundi ang communion din ay, ibig sabihin din ng communion ay, ikaw ay marunong magpatawad. Paano tayo tatanggap ng biyaya kung ayaw naman nating magbigay ng awa? Sa hapag ng Panginoon, pare-pareho po tayong tinubos. Walang mas mahalaga, walang mas banal. Lahat tayo ay makasalanan, pero ang maganda, lahat tayo ay makasalanan na pinatawad na. Kung kaya tayo din naman ay dapat magpatawad. Panghuli, sa verses 10 to 12, blessed are the wounded but faithful. Blessed are the wounded but faithful. Mapalad ay inuusig dahil sa akin, sabi ni Jesus. Blessed na nasasaktan dahil sa pagsunod sa akin. May mga Kristiyanong pagod na. Pagod magpatawad, pagod maging tapat, pagod maging mabait, lalo na sa mundong masama. Minsan iniisip, Lord, mas madali yata kung hindi na lang ako Kristiyano eh. Lord, mas madali yata kapag hindi na lang ako Metodista eh. Lord, mas madali yata kapag hindi na lang ako mananampalataya eh. Pero kapatid, tingnan mo ang hapag ng Panginoon. Ang tinapay ay basag. Mamaya makikita natin, hahatiin ko yung tinapay. Basag. Ang katas, parang dugo. Ito ang kwento natin, Panginoong Jesus. Nasaktan, nabasag, namatay, pero hindi sumuko. At ngayon, inaanyayahan ka niya. Kung pagod ka, lumapit ka. Kung sugatan ka, lapit ka. Kung nadapa ka, bumangon ka, lumapit ka. Kunin mo, tanggapin mo ang katawan ni Kristo, tanggapin mo ang dugo ni Kristo. Tanggapin mo si Kristo. Mga kapatid, ang Beatitudes, yung 8 blessedness sa Matthew 5, 1 to 12, ay parang salamin. Pinapakita kung sino tayo. Mahina, gutom, sugatan, nagkakamali. At ang komunyon ay parang yakap. Sinasabi ni Jesus, alam ko lahat yan. Alam ko, sugatan ka. Alam ko, basag ka. Alam ko, makasalanan ka. Alam ko, gutom ka. Alam ko, nauuhaw ka. Alam ko, gusto mo nang sumuko. Alam na alam ko lahat yan. Pero mahal na mahal pa rin kita. Sa bundok, sinabi ni Jesus,